Kala ko engineer. Welder pala. Hindi. Daddy. Aba, dapat lang marunong mag-welding mga engineer. Ay, ganun ba? Pa. Padesya. So yan mga katropa. Lalo na tumayo na ang poste. Ayan. Tinuruan ko yung katropa nyo kung paano yung gagawin. Hindi Talaga may tatayo yan. Magwala. Ayan. Ayan. Sige, sabi niya nga eh. Sige. Sige. Okay, balikan natin mamaya. Habang ako ay abala din eh. Oh. Diba? Oh, diba? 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 Wisik mo pa daw. Ha? Wisik pa. Wisik pa? At inutusan na naman ako katropa. Sundin natin. Baka ihalo ako dun. So, ano na. Parang totoo. Ayan mga katropa, malapit nang maging totoo. Ang nature sa likod ng bahay. Okay, hindi. Mayarang na hindi na natin madidilig yung halaman ng kapitbahay. Sila nang bubungka. Ah. Kala ko engineer. Welder pala. Hindi. Daddy. Aba, dapat lang marunong mag-welding mga engineer. Ay, ganun ba? Pa. Padesya? Ay. Yung kabilang side. At yung kabilang side ay kulang. Kaya o-order ulit sa Dasma. Dasma yun, no?